Ayan. So, ayan. Kita mo ba? Kita mo. Ayan. Givi. Motor accessories. So, ayun. Ito yung manual niya. Ayan. Ayan. Oh. Usahin nyo, ha? Ayan, ayan yung parts niya. Okay na ba? Paano nyo siya ikakabit? So, ito siya mga kamote. Ayan. So, isang buo na agad siya. Ayan. Isang buo. Ayan. So, wala na siyang ibang parts na kung... Ito, yung technical specification. Ayan siya. Then... Ayun, may... racking system. Ko lang kung para saan ito. Ito yung warranty niya mga kamote. Ayan, may 12 months. Nakita nyo dyan, ayan. 12 months warranty. So, ayan, pipilapan mo lang. Pakita mo lang siguro sa Motor World kung saan mo siya binili. Parang warranty. Malamang, hindi naman nakaabot ng taon. So, yun. Then, yung technical specification niya, racking system. So, ayun. Dito yung mga iba't ibang klaseng bracket ng Givi sa iba't ibang motor. So, ayun. May MB, HRB. Yan. Nakita nyo naman. So, ayun siya. Ayun. At ito yung mga ano niya, mga nuts, mga bolts, may ibang bracket niya pa. Ayun. So ayun mga mote, tatanggalin muna natin tong handlebar dito sa likod, no, para maikabit natin yung bracket. So ayan, no, yung 4 na nut yung tatanggalin natin, 1, 2, 3, 4 para maikabit natin yung bracket. Kasi sa ilalim siya ilalagay. So ayan mga paps, no, natanggal na natin yung mga nut dito tsaka dito. So ayan, bali 1, 2, ito 1, 2, ito 4. So ganito yung magiging itsura niya dahil yung bracket natin mga paps, ayan, kung makikita nyo, isa lang yung pagkakapitan. Ayan, isa lang yung pagkakapitan niya. Ayan, isa lang yung mapagkakapitan niya kapag kinabit natin siya. Ayan, yun yung magiging itsura niya, isa lang. Tapos papatong natin to mga kamote. Ayan, so yun yung magiging itsura niya. So ayan mga kamote, no, itong bracket, isa lang yung pagkakabitan niya dito sa may lagayan ng nut. So kailangan matibay yung pagkakalagay niya. And ayun, makikita. Ayan, kung makikita nyo, ito, parang tatama yung flarings niya dito sa bakal. So kailangan maglagay tayo ng dito sa pin para hindi magasgasan yung flarings natin. Ayan, so kahit ganitong lang, sa pin lang ilagay natin dito sa ilalim. Ayan, para hindi siya magasgasan, maglagay tayo ng ganito. So, hindi magasgasan yung flarings.
Ayun mga kamote, ito yung dating na nakalagay. Ayan. Makikita nyo. Ayan, ito. So ito yung ipapalit natin dyan. So kung titignan nyo, mas mahaba siya. Ayan. Kasi dahil nga maglalagay tayo ng bracket, kailangan syempre mahaba to. Kasi pag ito yung nilagay natin, hindi nakakaabot. Kasi magpapatong na. Ayan. So yun yung itsura niya. No? So ito, syempre maglalagay muna tayo ng washer at saka yung bolts na ilalagay natin para dito. Kaya tapos ayan mga paps, tatlo, washer na makapal, washer, tas yung bolt. Ayan. Iipitan na lang. So ayun, ito yung washer na makapal, yung bolt, tapos washer para dito. Ayan. So ganyan yung magiging itsura niya pag nakalagay na. Ngayon, ihigpitan naman natin na. Ngayon naman mga mote, ito naman yung ilalagay natin. Yun nandito. Ayan. Kasi may ilalagay tayong bracket dito. Ito yung ilalagay natin. Ito. Ayan. Para ipatong siya dito. Para may pagkapitan. So ito, ilalagay mo ito sa gitna, dito sa pagitan. Para may stopper sila. Papasok mo yan. Tapos bolt, nut, tsaka washer ulit. Bali, dalawang washer kabilaan. Ayan mga mote, sa sobrang hirap niya ikabit, gamitan lang natin ang alin para mas mabilis. So ayan mga kamote, okay na.